Hello. Hello, sound check. Maya payabak po kay hayungan. At yuta na po king kapat ng aldon kaya katapon pamagsadya at nobena para king sanunidad ng Immaculada Concepcion. Kambeda po din kaya katamong pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabetara naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po di Jose Pepe Ison, Mayor Roding Gonzales and family, Chris and Rona Gomez and family, Sally and Francisco Seller and family. Kapasalamatan na naman king Aldon ang Kibaitan, Alexander Naling. Special intention, Ditz and Lita David and family, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Lani Narido. Para king malalagwang kapaldanan dari, Brother Pat Ahos, El Kinugyuning impaan po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ang grasya ni ginutang sa Kristo, yung lugod na ng Diyos, at ang pamakyago ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, maya payabak kay kay po, Tiyuta na po kayong kapatayaldo, ikin pa magsadyata mo para kayong pesta ng Immaculada Concepcion, at may sakto naman po yung Sabado, first Saturday, palagi ang makatalagay ni bilang pamiparangal king Indong Birhen bilang Our Lady of Saturday. Nyabang katabi, betang matampang nga pagmasusyan, si siyang tala pareng kasalanan tamo at manyad pantawd at pakalulu king hapong Ginoo.
Ika memili kang Maria, ban maging induning anak mo, iba't paking kamumulan, Ginoo pakalulu. Ikang sipwak ng Maria, ketiking yato, ban mayat busing tao, Kristo pakalulu. Ikang linilong kang Maria, king pamangaglina king anak ng Diyos, ban matupad ing pangako na, Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, dala na katangan sana, king biye alanganga, manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ipagkalub mo karing kang alipan, inge pasabing tula ning masanti nga pamisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ning wana Birhen Maria, mabiyasa kaya sanang marap karing kasalukuyan na kalungkutan. Banmiras kami king tulang alanganga. Nitiadwan mi king kapamilatan ni Ginuming Jesucristo ang anak mo, amabibi at magari kambe mo at ning banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang iba't king libro ning propeta Daniel. Kabang makakera ko, meninap ko, at ikit ke ing metong amalikmata. Titsyupya ingangin, iba't king makapaturot, at sasapulana ing danom ning dayat malat. Sina kelaring apat ang mga ragul alasip, iba't king dayat malat. Ing balang metong karela, makayaliwaya king metong at metong. Ing mumuna, kalupay ang leon, dapot atinyang pakpak anting agila. Kabang pagumasdan ke, meputputla ring bagyos na. Mitas siya ing lasip at tinalakadyang anting tao. Kay bat nanita, miya biekeya, ing kaisipan tao. Ing kadwang lasip, kalupayang oso. Makatalakadya, kapamilatan ding kayang bitis at auli. Atinyang kiketan ayatlong tagyang, pilatan ding kayang ipan, at ing meto nga siwala, sinabi na kaya. Sulong, kanan mo inganggang karning agyumong kanan. Kabang pagumasdan ke, lintoya ing aliwang lasip. Kalupa ning leopardo, dapot king gulot na, ating apat apakpak. Kalupa rading karing ayop at atinyang apat abuntok. At tsukeya ing aske ning ating upaya. Kabang pagumasdan ke, lintoya ing kapat alasip. Masikan iya at makatakot ampong makapangilabot. Paglapaka nala karing kayang ipa na bakal, ding kayang biktima, at kaybat pagdamusaka nala. Ere kalupa ring aliwang lasip, atinyang apulong sagu. Kabang pagumasdan ko la ring saguna, ikit keng linsut ing metong amalating sagu, busal ding sagu. Begot na la ring atlo, karetang sagu ng atsula ka rin. Iting malating sagu, atinyang dakal amatang tao, at metong ayasbok, amilalalo king pamagmayabang. Kabang magumasid ko, ring tronong luluklukan, mibilila. Linuklukya itang metong amabibye, king kapilan paman, king metong karing trono. Maputing anting bulak ing imala na, at ing buwak na dalise anting bulbul ning tupa. Mitatawo ya ing trono na, amakabili karing milalablab aparugang. Ing metong amamagos anting batis, ayapi luluwal kaniti.
Ating libu-libong tao ka rin, ban magsilbi keya, at milyon-milyon na laman, ding taong pakatalakad, king arapana. Ing piyamanwan king usgado, migmula, at ding libro, may buklatla. Kabang magumasid ko, daramdaman kepa mo rin, ing malating sagu, ang magsalitang kapalaluan at kayabangan. Kabang maglalawe ko, ing kapatalasip, petere, at tinatsare ing bangkena, king api at medulokya. Mila ko laupaya ring aliwang lasip, dapot mi payuntulutan lang manatiling mabiye, king ditak pang panahon. Kanitang malikmata ay ikit ko, king kaya kabaning bengi, ikit ke ing metong abala mo tao. Lalapita na ako, makapadurot ya king biga, at mintaya ketang mabibi king kapilan paman, at mi pakilala ya keya. Mi pagkaluban yang kayupayan, dangalan at upayang ari, banding tao ring sablang bansa, lahi at salita, suyuande, ingke yang kayupayan, manatili king kapilan paman, at ing karyaryana, eya miwakasan. Ing amano ning Ginoo. Paligayan yet parangalan, manggaman kapilan. Ikong bundok at talimundok, puryan ye ing Ginoo, puryan yet parangalan, ang gaking alanganga. Sabla-sablang bage, tutubo ke tiking yato, puryan ye ing Ginoo, puryan yet parangalan, ang gaking alanganga. Ikong sibol ning danong, puryan ye ing Ginoo, puryan yet parangalan, ang gaking alanganga. Dayat malat at ilang, puryan ye ing Ginoo, puryan yet parangalan, ang gaking alanganga. Lasip king dayat malat at sablang bage, mabibiye king danuman, puryan ye ing Ginoo, ang gaking alanganga. Ayop asusulapo king banwa, puryan ye ing Ginoo, puryan yet parangalan, ang gaking alanganga. Sablang animal, malyap at matunod, puryan ye ing Ginoo, puryan yet parangalan, ang gaking alanganga. Manatili kang tapat, ang gaking kamatayan, nga naning Ginoo, at ibiyekeke ka, ing korona ning biye. Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king maya pabalita, pangkang San Lucas. Jesus, nga nakaring kayang alagad, mingat kayo. Ayo paboren, ing mipasoso kayo king katakawan at pamaglasing, at king kabalisan king pamaninton kabyayan. Magkangdasa na kayo ning aldo, ay ta, eko makasadya. Uling datang ingal doyta, king erapiadyan ding sablang tao, king mabilo gayato. Inya magsadya kayo, king balang oras.
at manalangin na lang patugot. Ban mikasikanan kayong makaligtas, king sablang mga palyari, at ban makairap kayo, king anak ning tao. Ing mayap ng balita, ning kakatamang kaligtasan. Tangay bigla yung makapakirot, Brother Noy. At ito na po yung last day ng ating liturgical calendar 2023. Kaya mamayang gabi, meron tayong misa ng alas 8, sasalubugin natin ng bagong taon. Okay lang po ba sa inyo? Dapat magmisa tayo. But December 31 ang pagsalubong sa bagong taon. Mamaya, meron tayong ibang hinaabangan at ang yan ay ang bagong liturgical calendar. Sa kaya bukas po, New Year sa atin. Nakakala ng mga Chinese, meron silang sariling New Year. Tayo mga Katoliko, meron ding sariling New Year. At yan ang liturgical calendar New Year. Kaya bukas po Advent season na. At from year A, mag-year B tayo niyan. Alam niyo naman po, 3 cycles ang ating ginagamit ng mga readings. Naka-clustered into three groups yung ating mga pagbasa sa tuwing linggo, no? Yung cycle A, B, C, no? Pag cycle A, ang ating pinagninilayan ay si Saint Matthew, no? Pag cycle B, si Saint Mark, no? At C, si Saint Luke. Si Saint John, ang gospel niya pasingit-singit, sinisingit-singit lang siya. Na. Kaya yan po. Kaya bukas, New Year natin. So this is the last day of the liturgical calendar 2023. At mukhang marami tayo. Nandito yung mga ENBC nga. Meron mamaya, hindi, next week pa lang yung ano nyo. Yung sa Christmas party next week. Tapos nandito rin yung mga altar servers, magkakaroon din sila ng orientation, pati yung mga masisipag na mga katekista. Sa maganda yung last day, maraming activities, no? Parang huling hirit, no? At ano po bang maganda nating dalhin sa paglipat ng bagong liturgical calendar? Anong maganda nating pagnilayan? Concentrate na lang po tayo sa gospel kasi naulit ni sister yung preceding kahapon. Nabasa niya pang Friday. Iba yung pang Saturday ngayon. Kaya concentrate tayo sa gospel. Sa ating pong mga Katoliko, hindi tayo kaanong conscious sa bisyo. Hindi tayo tulad ng mga ibang mga sekta na talagang parang bawal na bawal ang pagbibisyo. Sa atin ang Katoliko, very relaxed. Very lax. Very relaxed. Yung parang yung discipline natin nakasalalay na sa atin kung magbibisyo ka o hindi. Pero sa mga ibang sekta, stricto sila sa pag-implement na bawal uminom, bawal pagsugal, pati bawal manigarilyo, lalo ng bawal mag-drugs. Pero sa atin, parang hindi tinatats ng simbahan yan. Pero sa ating ebanghelyo ngayon, ito yung pinupuntirya ng Panginoon. Hindi niya sinasabing bawal, pero is a warning, isang babala. Mag-ingat kayo, sabi niya. Mag-ingat kayo. Mag-ingat kayo. Mag-ingat kayo na huwag niyong hayaang may pasuso. Kasi may pasuso. Huwag niyong hayaang mapasobra kayo. Yan, parang yan. Mapasobra kayo sa katakawan at paglalasing. So I think sa mga salita ng Panginoon,
na tinutuko niya yung paggawa ng mga labis-labis, sobra-sobra sa mga bagay-bagay. At I would like to believe na ito po hindi lang sa pagkain at hindi rin lang sa inuming nakakalasing. Dahil pwedeng iba-iba uri ang katakawan at ibang uri din ang nakakalasing. Ang nakakalasing. Pero ito yung pagbasihan natin ukol sa pagbibigay sa atin ng Panginoon ng babala ukol sa pagbibisyo. Ano bang nagagawa ng bisyo? Bakit hindi magandang bisyo? Siguro ang bisyo, ang kalaban niya yung health. Para sa akin yung health. Lagi natin dinadasal na tayo bigyan ng Diyos ng kalusugan, malusog na pangangatawan. Pero pag may pang-aabuso sa ating ginagawa, sa ating sarili, sa ating katawan, parang ina-anti-health tayo, nagiging anti-health tayo. Parang hinihingi natin sa Diyos ang kalusugan, gayong tayo mismo hindi natin iniingatan. Gayong tayo mismo hindi natin binibigyan ng importansya. Humingi ka ng kalusugan sa Panginoon, tapos inom ka ng inom ng serbesa o kaya ng alak. Di ba? Nakakasakit ang sobrang pag-inom. Cirrhosis of the liver. At pwede ka pang maaksidente. Ang daming na-aksidente sa panahong ito dahil nag-drive silang nakainom. Pasalamat ka kung katapos ng aksidente, buhay ka pa. Pero ang masaklap, buhay ka nga, wala ka ng isang paa, o kaya wala ka ng isang mata, o kaya wala ng isang kamay. Ito yung pwedeng magawa ng bisyo tulad ng alak. Kahit yung paninigarilyo. Kung minsan, pag may cancer yung isang pasyente, isang tinatanong ng mga doktor kung naninigarilyo. Kasi parang may koneksyon ng paninigarilyo sa cancer. Kung minsan nga, hindi nga naninigarilyo, nagkaka-cancer, ngayon pala yung kasama sa bahay, naninigarilyo. Meron tawag doon yung secondary smoker, parang ganun yun. Na mas unang nagkakasakit yung nakakalanghap ng usok ng sigarilyo kaysa sa naninigarilyo mismo. Kaya nga po, di ba, yung ating bansa binaban yung paninigarilyo sa public places. Minsan nga po minsan habang mayroon akong binibili sa isang tindahan ng mga lona. Habang nandun ako, yung isang tindera, yung isang boy nila, habang ako'y tumitingin-tingin sa naninigarilyo, tapos yung usok pumunta sa akin. Sabi ko, niloko ko siya. Pulis ako, sabi ko, bawal ang manigarilyo. Sa public, maraming mga tao dyan. Huhulihin kita. Siyempre po, babiro lang yan. Mabilis pa sa alas 4, tinanggal yung sigarilyo. Kasi bawal. Kung gusto mong magkasakit, ikaw na lang, wag mo nang inama yung iba. Kasi alam po natin ang epekto ng sigarilyo. Buti nga, ngayon, nilalagay na sa kaha ng sigarilyo yung masasamang dulot nito, no? Yung nakakandiring litrato ng mga nagkakasakit dyan. No? Pero alam ko po yung the late grandfather, yung lolo ko, nanigarilyong matagal yun. No? Yung Alhambra, alam ko Alhambra, nagka-emphysema. Nakita ko po yung kahirapan niya pag hinahabol-habol ang hininga. Ganon din ang isa kong tito, nagka-emphysema rin. Ang sakit-sakit ng nararanasan. Kasi nga, durog ang mga lungs nila. No? Ayan po yung ng bisyo. No?
hinihingi natin sa Panginoon na sana'y maging malusog tayo to give us good health, samantalang tayo inaabuso ang kalusugan. No? Lalo na po yung drugs. No? Lalo na yung drugs. Alam natin ang masamang epekto ng drugs. Nung pong bata-bata pa ako, ang sikat na drugs doon yung marijuana lang, marijuana. Meron ako naririnig noon pag payat ka, tikim ka ng marijuana at tataba ka. Parang ganun Para mayroong magandang epekto sa mga nagtitig ng marijuana na pag nagtig sila ng marijuana, kakain sila ng marami. So, ibig sabihin parang pampagana siya. Kung totoo man o hindi ko po alam. No? Pero noon, marijuana. Ngayon, mga chemicals. No? Chemicals na, yung shabu. No? Tsaka cocaine. Dun po sa isang orientation na binigay sa amin tukol yan. Yung shabu, pinapalit ang ating brain. Yung regular na pag-take mo ng shabu, dahil chemical yan, baka pagdating ng araw, katitig na lang ang utak mo. Kaya no wonder yung iba pong na ganyan, parang nawawala sa sariling pag-iisip. Kasi lumilit ang kanilang utak. At mayroon na pong mga studies dyan. Kaya ito, ang babala ng Panginoon. Siyempre, ang buhay natin, sinasabi nga, ay hiram lamang. O kaya naman, ang buhay natin pinagkatiwala lang sa atin. So, dapat maging good caretakers tayo. At ngayon nga po yung binibigay na term is good steward. Kahit tayo katiwala ng Diyos, sa binigay na buhay na ito, hindi sa atin ito Kanya. So we should take care of our health. Kaya itong labis-labis na sinasabi nating bisyo, dapat makita natin na wala silang mabuting maidudulot. Though yung mga studies sa drinking, you can drink moderately at mayroong mga inuming ganyan tulad ng red wine, sabi nila, kung pakunti-kunti, pwedeng makatulong sa heart. So, ibig sabihin, parang gamot o vitamin sila na dapat in moderation. Kasi pag sumubra naman dyan, iba yung nagiging epekto niya na yung sa alak. Okay? Kaya ito po, no, huwag natin sanang salungatin ang ating hininging ang Panginoong Diyos, bigyan tayo ng kalusugan sa ating mismong pagsasawalang bahala sa ating kalusugan sa pamagitan ng pagbibisyo. At hindi lang yung sa kalusugan, kundi sa sobrang bisyo, maraming mga tao napapabayaan ng responsibilidad, napapabayaan ng mga tungkulin. Hindi po ba? Tulad sa yung mga umiinom, pag day and night, lasing ka na, ano pang magagawa mo? Pag nakadroga ka, paano ka mag-isip ng maayos? Kahit po yung mga naninigarilyo, tayo rin mga Pilipino, lalo na yung mga trabahador, no? Habang pumupukpok, naninigarilyo. No, sa ibang bansa, pinagbabawalan kasi mas yung focus nila mawawala nandun sa bisyo. Kaya pwedeng maapektuhan ang ating trabaho dahil sa sobrang bisyo. We can be ineffective. Maging ineffective tayo dahil dyan. Kaya ito yung downside ng pag sa bisyo. At siyempre, parang nagiging hindi lang ineffective, winawala nating halaga ang ating buhay, ang ating sarili, kaysa sa magiging productive tayo at ang anumang ibinigay na biyaya sa atin ng Panginoong Diyos ay magamit para sa kabutihan ng nakakarami,
pampasarap lang sa sarili ang ating inaatupag pag tayo nagbibisyo. At siguro po, hindi kayo kokontra kung sasabihin kong hindi dapat yun ang direksyon ng buhay natin, na ang atupagin natin pampapasarap ng sarili. Na wag natin kalimutan ang kantang pananagutan. Tayong lahat ay nabubuhay hindi para sa sarili lamang, no, kundi tayo lahat may pananagutan sa isa't isa. Kaya the more na anumang abilidad, kakayahan na binigay ng Diyos sa atin ay napapakinabangan ng nakakarami sa kanilang kabutihan at kaligtasan, kaligtasan sa kaluluwa, the better for us. Kaya ito yung pinapala ng Panginoon na huwag tayong magpasobra, huwag magpalabis dito sa bisyo. Downside na nakakasira ng kalusugan at it could make us ineffective sa ating buhay. And lastly, gusto ko rin pong dugtong yung sobrang pagkabalisa, yung anxiety, nakakapraning. Pag marami tayong iniisip, iniinda at kinatatakutan, hindi ka na makagalaw, hindi ka na makakilos. At baka maging makapanakit ka pa. Kasi pag marami kang takot, balisa, parang hindi ka na makapag-isip ng maayos. Nung pong nasa dila-dila ako, maraming ahas doon Doon sa ahas na... Kasi sa likod namin, nandun po yung sementeryo. Sementeryo. Minsan, habang papasok ako sa kwarto ko, sa loob na ng kumbento, nakita ko po yung ahas. Pag ganoon, papasok sa aking kwarto. Maliit lang naman, ganyan lang. Ganyan lang. Pero kinalibutan po ako, ahas Tapos parang makikitabi sa akin sa kwarto ko kasi papasok Kinuha ko po yung aking sandalyas, pinukpok ko yung ahas. Pinukpok ko yung ahas. Maliit lang naman Pinukpok ko, dinurog ko yung ulo. Alam niyo po, nung nadurog ko yung ulo ng ahas at namatay yung ahas na maliit, nakonsensya ako. Bakit? Walang kalaban-laban ng ahas, pinatay ko. Hindi naman niya ako tinutuka. Kasi ang nangyari, inunahan ko na siya kung sintutuka sa akin. Parang ganon, yung defensive kagad. Kasi ganon po yung takot Magiging defensive ka kagad at sa pagdidepensa mo, mag-uupensa ka. Ikaw nang muuna kaysa ikaw pang magrabyado. Sa sobrang takot. Kaya pag sobrang takot po niyan, pwede tayong maging yan, mga violente. Mga violente. Hindi pa yung iba, ganun. Kala nila sinataksan sila, kaya inuunahan na nila yung inisip nilang mananakit sa kanila. Isa yung takot, siyempre yung balisa, hindi ka na rin makapag-concentrate sa iyong ginagawa. Hindi ka na makapag-focus. Sa daming mga iniisip at worries sa buhay. Kaya dito, yan ang babala ng Panginoon. These things could make us ineffective sa buhay natin. Inefficient sa ating mga gawain. Bisyo and too much anxieties in life. Kaya anong sinasabi ng Panginoon? Parang sabi niya, huwag niyo hayang mangibabaw sa inyo to. Kasi baka datnang kayo ng araw na yon, naging walang saysay ang buhay niyo. Datnang kayo ng araw na yon na parang naging walang silbing buhay niyo. Kaya para sinasabi niya, always be prepared na ano man mangyari. Madatnang kayo ng araw na yon, para ba sinasabi niya siguro kamatayan natin, no? Kaya yung second coming, na maging mabunga, makahulugan ang ating buhay. Siyempre, mas masaya yung pag ganon. Masaya siya
At tayo naman, masayang kahit biglang maglahong ang buhay natin, iniwan nating ito'y punong-puno ng mga kapakinabang na bagay para sa ibang tao. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pintimang kahilingan, tayong lahat na binibigyan lagi ng pagkakataon ng Panginoon na mabuhay na may kahulugan, na buhay na kapakipakinabang. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, panuanan me ingkekang balayan. King meto iglesia ning Diyos, agad ne sanang adala, king mara yung aslagan, ing mensahe ning kalayan at kaligtasan Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring pamuntok tamo, king kasalpantayanan, palablabaning espiritu ning Diyos, ipakit da sa katamo, nung makananutang asane, ing katarungan panlipunan, at ing tunay lugod Kristiyano, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring pamuntok tang pambansa, ilasana, kalupaning pambansa tang bayani, makasadya lang idawon da, ing karelang biye, para king kalayan, ding karelang sasakupan, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katang makatipon keti, atalastastasana, ing katimawan, datang kapamilata mo, ning pamagmalasakit, ding kaya katamong pamuntok politikal, nune, munang dili, karing kaya katang sarili, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Oy, pangatsubanwa, barigdan meng mitmong lugod at pakalulu, iningke kaming bansa, ay naus mo, king kasalpantayanan Kristiyana. Ipagluhalo mo kami, king sablang panganib, panatalakad miyeng king bansa, king katuliran, lugod at kapayapan. Itiyadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kakatamong daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya.
O ipaming miglalang, bait nening Birhen Maria, ing kabubugtungan mong anak, tegulaling ning kayang katapatan, king meto nga makapagmulalang paralan. Kabang darami laki kareting ayining sakripisyo, mikabos kaya sana karing sablaming kasalanan, diadon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuma manatilya kaya kayo, yat nayo rin puso yun. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang kaninoy pa, Diyos king alangang galubos maipaya, kabang parangalan ming nuana Birhen Maria. Mapala dyan dili ka rin sablang babaeng madabirhen, ake kang piniling maging induning bukto mong anak, king kayo pa yan ng Espiritu Santo. Ing Birhen Maria, meging tunay ng indu, ning kaya kang anak, abit ng timong sala ning meto yato. Ulinita kang beri sablang koro, ring anghel karing banua, daralit ning kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Daratang kilag yuning Ginoo, Hosana ang kikakatas-katas. Tunay kaping banaluin pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, malyar lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinuaning tinapet, pasalamat siya kaya kapiraso na, binyan ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga nat kanan niya. Itiing ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuaning kalis, pasibayang pasalamat kaya. At binyaning kalis ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti. Itiing kalis ning ka na akong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Adaptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi pa, ing kamatayan at pamanyubli na may biyaning anak mo, daramya kaya kay tintinape, ning biyating kalis, ning kaligtasan. Layin ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyerian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumamayang pagamwa mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan may pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kay meto yato, ban biganap ikin lugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka muna naman di kapatid ming pepainawan at maninang sabing miye, lalo-lalo ang tarasuyo mong di Obispo Ricardo at Padre Aristotel, kambiyan ng Norma. Ading alapang miyang mo na biye, tanggapan mo sana aking maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Kaon mo kengang karapat dapat, magkamit king bilang hanga. Ban kaya biya ng Maria, ing Birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kay malumong kaburian, king kaya kabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tatu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanghangga. Ngayon manalang tamit mong kapanilugod, king ipak, karing amanong, tiro ng Ginoo, kaya katamo ipaming,
Hachuban wa misamban yain lagyumum datangin kayaryanmu mi pamintuan hinglubmu ketisulhi pantibanwa mi pamintuan hinglubmu ingkakanan King Aldo Aldo Ibyemu ke kami King Aldo ngeni Agpalipatawad mo ke kami Ding sa namin ke Antinin mamatawad ni Karing ikasala ke kami Mga emo ke sa uting tukso Nanay ikabuskin malong Ikabus mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasopan ing kang pakadulo, parati kaming mikabus king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naninglawen mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman, king alanganga, ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Di may kakapatad, may pupukain tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan. Ning malugod at maganakatang Ginoong Kordero ning Diyos, sa minalako king kasalanan ning yato,
Noon tamang kimbirana kaniting banal ng komunyon. Ginuwig matampang tanggap kaya ka. Dapat sa kasmi nga mana mo, kumayap na.
Manalangin tamo. Hoy paming malagod, nganing tinggap miyeng sakramentong iba't banwa, adwan ming kaya kang pakadulo, parati kaya sanang magsaya, kim pambagmasusi, king ligay ng Birhen Maria. Ato kim milasana rin kayang bakas, at masolong miyagom king miseryo ng kekeng kaligtasan. Iti nganadwan mi kapamilatan ng Kristong ginuma natilya kaya kayo. Bendisyonan ako ang aning Diyos sa may paintutu. Ingib pa, amponing anak, amponing banal na espiritu, may arinig kakatang kapag masusya, no may tanang palikayin tayong Diyos, kapamilatan ding pamibiyebiyeta mo. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, maya po sa gandang araw. Maraming salamat.